dumalo si Pangulong Duterte sa Sinulog Festival ng Cebu nitong weekend. Yan ating mapampaspas na balita sa Bisaya. Hatid ni Chamarx. Chamarx, yung samang balita karon sa Bisaya. Nako, tama ka dyan, Idol Rafi. Ha, isang araw sa tututukan sang Pangulo ang problema sa matinding at traffic sa syudad. Hindi rin nakaligtas sa kanyang pagkastigo ang mga pasaway nga pulis sa probinsya. Nagbabalita si Jem Abansenya. Sa unang pagkakataon, dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa Sinulog Festival ng Cebu City. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na mahal niya ang mga Cebuano kaya naglaan talaga siya ng panahon para makisaya sa isa sa pinakamalaking pagdiriwang sa bansa. Isa sa mga ipinangako ni Pangulong Duterte ang pagtutok sa problema sa transportation system ng probinsya. Nakarating raw kasi sa Pangulo ang mga di pagkakaintindihan ng mga lokal na opisyal sa nasabing issue. Sige, mag-away anang dahan, but I think the pinakagwapong alternative is really to roadway sa itaas. You can do it di pagsugod nga rin, kung naamoy daan pa nga rin space, you can start with a railroad commuter. Kunya ang taas, himuon na rin yung bagong dalan. Kaugnay nito, inamin ng Pangulo na imposibleng masolusyonan ang problema ng trapiko sa Metro Manila, partikular na sa EDSA. Ito'y kahit bigyan pa raw siya ng emergency powers. I could not finish even if a third of what I intend to do. And I do not want to go out of the presidency na itrabaho nga wa mahuman. Kagsugdan ko na, di na na matapot o duha ka tuig. Sa kabila naman ng pakikisaya, hindi nakaligtas sa banat ng Pangulo ang mga pulis at opisyal ng Talisay City na sangkot sa kalakaran ng ilegal na droga. Hasta inyong mga deputy, mga direktor, naasa droga. Motong daghagi pang patay nga rin itong mga chief of police. Iyawa naasa droga. Iingnan ta mo, ayaw. Ayaw kay madisgrasya gid mo. Bago naman ang kanyang pagdalo sa Sinulog, una munang pinasinayaan ng Pangulong Duterte ang inaugurasyon ng Mactan Cebu International Airport Terminal 1. Para sa 1PH, Jem Abansenya, News 5. Isa naman ang patay nang mauwi sa barila ng bypass operation sa Don Carlos, Bukidnon. Kinilala ang napatay nga pusher na si Bukare Makasasa na mas kilala sa alias na Tataro. Aarestoy na sana si Tataro ng ma-corner ng mga pulis. Pero bumunot siya ng baril at pinaputukan ang mga otoridad. Dito na gumanti ang mga pulis na dala pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay. Naarestado naman ang isa niya pang kasabwat. Narecover sa kanila ang 7 sachet ng droga. Maharap na sa kasong kriminal ang kasabwat ng napatay na suspect. Halos 30 pulis na ang nasibak sa Caraga kasabay ng patuloy na internal cleansing ng PNP. Ayon sa Caraga Police, pumalo sa 200 kaso laban sa mga pulis ang natanggap nila noong nakaraang taon. 194 sa mga ito ang naresolba na, 27 pulis ang napatalsik sa serbisyo, 5 ang na-demote, higit 40 ang nasuspindi habang 14 ang nabigyan ng warning. Ang mga nasibak na pulis ay napatunayang guilty sa grave neglect of duty, conduct unbecoming of a police officer at grave misconduct.